Hello, mga kaibigan. Ngayon po ay pag-uusapan natin ang tungkol sa ating line tool. Ang line tool natin ay matatagpuan sa ating uh, menu bar na draw, okay? So, ang keyboard command ng ating line is L at meron siyang dalawang option, ang line at freehand. So kung mapapansin nyo, pag i-click mo yung line, ay lumalabas yung ating uh, icon na pencil. <coughs> so makikita mo rin yung pencil doon. So naka-highlight siya. At yung ating uh, Pencil doon. Naka-highlight din. So, halos pare-parehas lahat sila. Lahat ng icon dyan. O ating mga plugins. ins Ayan. May down arrow rin siya. So, sa line muna tayo. So, magpaano mag-drawings sa so, sketch up gamit ang ating pencil. So, ganito siya. So, ayan. Ito yung ating green axis. Ayan. Okay. So, ito naman yung red. At ito yung ating blue. Okay. Para ma-track natin to sa ating mga axis at hindi na siya gagalaw-galaw, press nyo lang yung shift. Okay, yan yung ship. Nakita nyo, hindi na siya gumalaw kahit iganon mo. Okay. Okay, so ganon siya. <coughs> sa, sa pencil din, pwede kang mag-input ng value na gusto mo. So, ganito. Sabihin natin, uh, dito, tingnan nyo dito ha. Sa ating uh, measurement bar. Lagay natin ng... Uh, Red axis tayo. Lagay natin 2,500. Okay. Nakamili kasi ako. Okay. Nakametric measurement ako. Kaya at mili pa. Kaya malalaki yung value ko. So, green axis naman tayo. Okay. Sabihin natin 1,500. Uh, five. Okay. So, pag ganito, pwede, pwede mo rin siyang ilagay yung value or itrack mo na lang. So, press shift, itrack mo dun sa dulo, tapos iline mo ng ganon. Okay? So, <coughs> yan po ang uh, ating paggawa ng pagdrawing gamit ang pencil sa plan. Yan, plan ang tawag natin dito kasi naka 2D siya. Ngayon, i-3D naman natin sa pag-drawing ng pencil. Okay? So, line ulit. Keyboard command L. So, red, green, blue. Yan. Di ba? So, ganyan siya. Okay? So, ganyan. Sabi naman natin uh, 2,000. Yan. dito tayo sa green muna. Okay? Kila, ganun ulit. Kung gusto mong i-track doon, shift mo lang or i-type mo yung value pero para hindi ka na type ng type, track mo na lang. Okay? O, oh. constraint on line from point. Yan. Tapos ibaba mo. Yun. Ganun din dito. Okay. Okay, ganun din dito. Masalagi niyong tandaan, ang inyong uh, axis, may kulay naman yan. Ito. Ito, red. Kumbaga, sa ating uh, uh, world coordinates, ang axis niya na ito yung x, ito yung y, at ito yung z. Kaya kung pinatayo mo yan, view, ay camera front view ay top view tayo camera top view yan ganyan yan Pag parang sa AutoCAD din makikita mo siya eto yung ating x yung red at ito yung ating y kumbaga northing dito sa taas easting dito So, pag yung blue naman ay ang ating z-axis. Okay? So, tuloy natin. Command L sa keyboard. Tapos, i-track mo ulit doon. Okay. Tapos, i-close mo na naman doon. Yan. Okay. So, ganyan po ang mag-drawing sa ating uh, pencil. So, yung isang option natin is freehand drawing. Okay. So, ito sa freehand drawing naman, nandun din siya. Okay. Pwedeng i-click mo doon freehand drawing. Pwede rin dito. So, pwede rin siya keyboard. So, ganito lang ang freehand drawing. So, gawa tayo ng ganyan. Iganon natin. Iganon natin. Iganon natin. Yan ang freehand drawing. Basta i-press nyo lang yung ating uh, right click mouse button. Yan. Yan po ang ating freehand drawing. So, eto ay 2D drawing natin. Gawa naman tayo ng ating uh, 3D drawing lang, simple lang. na purihan. So, narin. So, ganyan, ganyan. ganyan ganyan Oke. Okay. But nak close. Ayo, Ayat push Subukan din natin siyang gawing 3D. So, lahat ng kanto niya. O, hindi na siya pwede palang i-3D. So, gamitin natin yung pencil. Ayan. Ayan. O, di ba? Pwede mo na siyang i-close. So kung napapansin nyo, yung iba is straight, yung iba may point. Kasi naka freehand drawing tayo. Yan so, Kaya pag nag-pencil ka, oh, o line yan. O oh, yan din, line din yan. Eto, end point din. O, oh, ganun lang siya. Oh, eto hindi pwede. So, hanapin mo yung dulo. Ayan, endpoint. Ayun, endpoint din. Ayan, endpoint din yan. Subukan mo na siyang i-close. Ayaw pa din. So, meron pang, ibig sabihin, may <coughs> endpoint pa yan. oh, yun, yun pa. May isa pa doon. Okay. O, ganun po ang uh, ating pre-hand drawing. Okay. Pag gusto mo i-close yung iyong model, gaya nyan, hindi mo ma close kasi may isa pa doon. O, ito pwede na siguro. yun May isa pa dito. Yan. Oh, diba? So ganyan po ang ating freehand drawing. Kung gusto mo siyang gawing 3D yung freehand drawing mo, <coughs> ay uh, gamitan mo ng pencil, okay? So Maraming maraming salamat po ulit. Yan po ang uh, tutorial natin sa paggamit ng pencil at yung isang option niya na freehand drawing. So sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe paklik na lang po ang ating subscribe button at paklik na rin yung ating notification bell para kayo po ay ma-update kung sakaling meron akong bagong tutorial. Maraming maraming salamat po. And God bless you Enjoy the day.